Pangalawang batch. Yan, laba-laba. Araw ng Uy, linggo. mababasa yung palay. Araw ng linggo. Kain mo na. Laba day. Wow! Nakakagana talagang maglaba pag ganito. Sana 1,000 to. Oh, sarap maglaba pag ganito. May pirang lumulutang sa... Luto ko lang. Ito, hindi ako Good morning guys. Ayun, magluluto tayo ng bihon. Bihon na ito lang. Bawang sibuyas, corned beef lang. Wala na munang gulay. At medyo masama pa rin ang aking pakiramdam. Dahil nga sa panahon, saglit lang po. At yun, simulan na natin ang isa. Sobrang kalat ng ating house. Garlic. Sibuyas. At yun, nilagay ko na rin yung corned beef. Corned beef lang kasi ang available dito at minsan nga walang sahog eh. Kaya parang yung corned beef pag nasahogan namin ang bihon is parang special na din. Ganyan lang. Gisa-gisa. Lagyan siya ng paminta. Medyo madami siya. Yung paminta, hindi ko alam sa ito. Pero ang paraan ko kasi ng sinasama ko siya sa paggisa. Kasi medyo umaanghang siya pag nakasama sa paggisa. Hindi ko lang alam. Ang kasanayan. At yung nag-isa na siya ng kaunti. Lagyan lang natin ng toyo. Ganyan lang yung toyo natin. Medyo luto ng toyo. Lagyan na natin siya ng tubig. Ilang minuto lang yun. At yun, mukhang naluluto ng toyo. Lagyan na natin ng tubig. Nag-init na ako ng tubig eh. Para hindi na siya aksaya sa gas. Ganyan lang. Panchameter lang. Maya-maya pagkulo niya, lagyan niya ng bihon. Ayun. Lalagyan na natin siya. Ayun ba? Lagyan na natin ng... At yun na, ilagay ko na din ang bihan. Yan na. Hindi ko na siya binababad sa tubig kasi natry na din namin magbabad ng ng tubig dati. Nung hindi pa kami masyadong natututo pa lang kami magluto. Tinuruan kami magbabad daw, ibabad yung bihon sa tubig ng init. Hindi siya, mas malasa siya pag diretso na. At yun.
siya. Papatayin na natin at papatry natin kahit parang gising. Lutong na siya. Magawa tayo ng kaunti. Ipapatry natin sa kanya. Haluin lang natin ng kaunti. Kasi hindi ko siya pinuputol eh. Haluin tayo ng kaunti. Papataste muna natin sa kanya. Ay! Taste mo. Ang labandero ng taon. Labahan natin na. Yun. Taste mo nga. Kainin. Ito. Matabang. Hindi ko na siya nilagyan ng sabi ka ng totoo. Sabi natin labahan yan. Almusal muna kami and Bye. grabe yung panahon kung kailan maglalaba. Sarap. At yun, ang mga bata naman, dali. Almusal. Me! Yeah, Nani? wait lang. Nak, Ha? lang sa akin. Hindi ako ubos yan. hindi mo ba maubos? Hindi. Isa pa. Isa pa. Okay na yan. Maubos yan. Kaya-kaya yan. Pili. Hungry deer. Hungry deer. Masarap, hindi. Parang masarap yun. Parang masarap. Tell me the truth. Masarap yun. Masiram ba yun? Yes. Kain na, Joshi. Ako din yan. Hindi. Hindi ba nagsipain? Tulo lang. Ano, masarap naman? Yeah. Masarap naman? Ma. Ma. Pangalawang batch. Yan, laba-laba. Araw ng Uy! linggo. Mababasa yung palay. Araw ng linggo. Kain mo na. Laba day. Wow! Nakakagana talagang maglaba pag ganito. Sana 1,000 to. Oh, sarap Pero- maglaba pag ganito. May pirang lumulutang sa washing. Pera mo din yan eh. Doon ata sa bulsa ko. Ikaw, kain na. Wala mag-ano. Ano ko? Nagkape ka na? Oo. Nakape mo na ko. Ano sa akin? Sarap. Salamat. Yummy. Ito na ano sa umaga ko nag-ano. Gumising, nag-edit, Ay, against the nag-upload. light. Tapos, Against kaya ako the light. maglalaba kasi linggo. Buti nga kahapon, nagka-anoan kami na wala munang pasok.
na rin. Ito na lang pinangpahinga eh. Paglinggo, daba, wala na, di na nakapagsusimba. So di naman kami nakakalimot. Kaya, ayun. Harap. Gutom na talaga ako. Gutom. Nandito sila mama. Linggo ngayon. At binigyan ko si mama na pambili ng kamuting kahoy gulay. Kasi pakalaba ko, doon kami sa bahay nila. Mag-budol fight kami. Kasi di na ako nakakapunta doon. Mag-budol fight kami tapos kapon kasi 31, birthday rin ng kapatid ko. Ngayon na yung yung mga simpleng salo-salo lang. Tapos sabi ko maggulay ng balinhoy. Sa mga pinakabili ko. Tapos bumili ka rin man ng ng tilapia. Yung binahugan. Iyon. So, katamtaman sana ma. Tapos mag-anong silungan sila. So, tama sana. Babay doon mo. Babay doon mo. Ang gara ka mapagkasyahan. Bili ng ihaw. Kasi Ami. Ito. Ay, dugtong ko na lang to sa vlog ni Ami. Dugtong ko na lang to. Sa vlog ni Ami. Ayan, na yung... Meron pa yan, meron pa yan. Pinipil. Meron pa yan. Monetize na? Ayun, maraming salamat. At monetize na pala si Nuna. Salamat sa mga nag-subscribe kay Kalayas TV. Maraming salamat po sa inyo. At yun, sana po, pag gumawa na kami sa channel ni Ami, sana po supportahan nyo rin po. Tinasaan ko po yung suporta nyo. Tulad nung suporta nyo po sa akin. At kay Bibi, ilang subscriber ka na? 520 na? Yun. At supportan nyo rin po kung may mga anak po kayong nanonood sa mga YouTube, mga pangbata. Paki-subscribe po at pakipanood din po ng mga vlog na ginagawa niya. Palipat-lipat kasi ito ng pangalan eh. Ano pangalan na ng channel mo? Ha? Ano na? Elias MOG Vlog. Dati Hilis Art yan eh. Kasi gusto niya raw din mag-vlog. Pero sinasabi ko sa kanya, yung mag-aaral niya yung ayusin niya. Yan, tuloy-tuloy yung paglaba ko. Naglalaba ako kasi linggo. Samantalin ko walang pasok kasi pag naman, trabaho na naman tayo. Ano? Yan yun? Napakita mo. Yan na. Ilan yan? 512? 512. Malapit na rin. Passport po. Let's go. Laba. Papunta na kami sa bahay. Ito yung daanan dito. Pag maulan, putik. Maputik. Gutom na ata sila. Mag-alas 2 na. Ayan, paano ko? Nagkaw na ka mo? Nagkaw na ka? Ha? Nagsarado muna sila ng tindahan. Lingguman eh. Para makapag rin kami dito. Oh, Junjun. Yan. Ano? Sipits. Ang kagandahan dito tahimik. Tahimik. Wow! Sarap ng ulam. Sarap ng ulam. Bro! Hoy! Kasi mama. Yan, magbubudol fight kami oh. At nagpaluto kasi ko. Laing. Laing. Tsaka ihaw. Ilang piraso ma? Kaya na tayo. Naubos? 500?
Aking 500. 500 po? Oo. Nilalatag na oh. Nilalatag na. Mayroon mo, Bi. Nakakuha kayo. Ano sa nini? Malup na talaga ako. Gutom na talaga ako. Naglaba muna kasi kami. Naglaba tapos mga nag-ano pa. Nakakaon na ba? Seryoso? Si Papa ba nagkaroon na din? Sili. No, sili. Yun na. Mana ka muna eh. Ha? Yan, dito. Ay, dito ako na ba yun ah? Dito ako na. Siratot nagpanagkuha. Puno pa? Bago pa? Ikaw na. Ha? Sige ba natot? Karo yan. Bagong chili? Bagong palit Bagong- sa... Right. Yun. Yan. Ito na yung tilapia. Binawugan, oh. Tilapia. Amoy. Abo. Ay, anuan ko na sira kaila na sana. Sudan na sana sira kamayla. So, ano? Ano sa Yan. Magkapisa na daw kayo iyan ko kayo na niya natin. Electric pa lang na lang. Arigaw. Sarap. Ilos na lang loob. Talap na talaga ako. Tara na. Oh, sili. Saan si Roxanne? Loto pula. Ito uma. Hindi ako kanila. Pala ng train. Bless us, O Lord, in these day gifts which we are about to receive from thy Amen. Hindi ka Jason nakakabil. Ay, Mana ko yun? baka Shopee. Baka may patusar, no? Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Ayan, tapos na kaming kumain. Yun. Yun na nangyari. Nagkagulo na. Sa amin. Pinainan niya amin. Tambak. Before and after. Kamanila ka mo ang dami? Kapista? Pista mismo. Dawan si ubo-ubo, si Arby. Mga tahimik na busog na eh. Si mama ka din nakaready na. Si Bibi, Hili. Hello. Doy tapang. Ilang buwan din ako bago makapunta rito. Kano ba ako pumunta rito? Hindi ko na matanda, tagal na. Bawal pa magbarnis pa. Mga kapatid ko. Parang ako lang walang picture dyan ah. Mga trophy.